bigyan ko lang kayo ng clips, small lang, para at least makita nyo kung gaano ka-relaxing. And okay din, maganda yung hotel. Tulad na sinabi ko kanina is kumbaga good to stay na siya for family. Okay guys, so ito na yung last day natin dito sa KeriKeri. At dito na rin mag-end yung video. Okay? At hopefully sa mga susunod na video namin ng ESCALONAS, kumbaga ma-share namin yung mga napuntahan namin destinations. So yung ano tawag nila dyan? Stone store, no? Parang back to the future, mga lumang items, toys, no? Yung mga stuff na pang Maori. Ito meron silang cafe dito. Parang cafe na pwede ka magkape. Cafe na okay? Tapos yun lang, scenery. So makita mo yung mga ducks doon, etc. So anyway, ito na yung aming last video. So thank you guys. Hopefully by this time, pwede kayong mag-subscribe and pwede kayong mag-like. Pwede rin kayong mag-comments dito sa video namin. And thank you for your time. God bless. And the best talaga ang traveling with family. 2 kids and of course my wife. So shout out kay Ryan, kay Russell, kay Rachel kasama ko ngayon. Shout out din kila Kuya Paul sa Dumangins na nasa Christchurch. At sa mga kasama namin, no, shout out sa inyong lahat dyan. So God bless. Bye bye.